Hi, Rina. Hello po, good evening. Good evening sa iyo, mahal. Sige, mahal, kwentuhan mo na ako anong mapaglilingkod ko sa iyo, Rina, at nagpatawag po sa usapang LDR. Ano lang po, curious lang po, at yun, magkikipag-tetuhan lang po regarding sa program ninyo. Okay lang po ba yung ganito? Yes po. So, ano bang nag-udyok sa yung tumawag? Tungkol ba kanino to, love? Tinry ko lang pong tumawag sa program tungkol sa masasabi at since about pala siya sa sa crush. Ito eh. Ano po? Sorry, medyo malabo po yung linya, love. Ayun sa crush. Kay crush. Oh, ano meron kay crush? Ano po kasi, paano po yun pag yung una siya yung may crush sa'yo, tapos hindi mo pa siya crush noon, tapos nang crush mo na siya naman ang hindi na may crush sa'yo. Natatawa lang ako. Ito, no offense meant, Rina. Sa edad na 42, crush yung pinag-uusapan natin. Totoo naman po eh. Hanggang lang kasi ang stage na inabot ko. Hindi ko kinakaya yung pinag-uusapan. Para tayong teenager ditong naghahagik-gikan. So si crush, nung unang beses, may crush siya sa'yo. Pero hindi mo pinansin. Opo. Bakit hindi mo pinansin? Kasi, siyempre naman, gusto naman po kasi siya noong crush. Oo, pero yung crush ba nun, walang movements? Like, wala bang, can I court you? Pwede ba ako manligaw? Single ka ba? May BF ka na ba? Ganun po siya nung una. So, siya yung laging, curious na mag-text or tumatawag, gano'n. Then, hindi ko lang siya pinapansin noon. Tapos na, hindi ko nga siya crush. Okay. Then, nung tapos nagkita kami ulit. Love, balik ka dun sa kanina mong signal. Mas maganda yung kanina mong signal, malinaw. Ngayon parang lumabo. Dito naman, parehas naman po yung location ko. Hindi naman po ako, nag-change. Baka iba yung posisyon mo nun. Taas mo nga uli yung kanang paa mo. Charot. Baka kasi yun natin. Charot lang. Baka gawin mo eh. So, ngayon, na ikaw na yung may crush sa kanya, ikaw naman ba yung nagme-message sa kanya? Parang gano'n. Okay. Paano mo nalaman na wala na siyang crush sa'yo? Wala na siyang gusto sa'yo? Hindi na nagre-reply? Siyempre po. Ganun po ba yun? Hindi. Tinatanong nga kita, love. Kasi ikaw yung nag-assume na hindi ka na niya gusto eh. Hindi na kasi siya nagre-reply. Hindi na siya nagre-reply. So, kahit anong hello mo sa kanya, good morning, waler, nga. Wala po. Wala na. So, ngayon, itong crush ba na to ay simpleng crush lang or medyo may something more pa? Wala na, crush lang. Sa akin naman, nakakontrol naman siya. So, crush lang naman. Hindi ka gaya nung mas tatabas pa tayo pag hindi ka niya napansin, gano'n yung para kang naiiyak. Siyempre, dahil maganda na, so, nakakontrol naman na. Okay naman na kapag Pero matanong kita, love. Pero nakakalungkot din, siyempre, di ba? In this age of yours, sorry I don't wanna capitalize on it, pero in this age of yours, you've never had a boyfriend yet? Or Wala nga po. no boyfriend since birth? Yes, that's why I'm looking. Oh my God, talaga ba? Bakit? Picky ka ba? Choosy ka? Blind date mo na ako. Hindi naman sa choosy. Siyempre, siguro talaga meron. I believe in destiny na kapag may darating, siyempre, meant to each other kayo, ganon. So, pero open ka naman to dates, Rina? Okay, opo. Pero bakit po magpabibigay kayo ng blind date? Hindi, teka lang, hanap ako sa labas. Harbat akong tao doon. Ginawa mo pa akong matchmaker. Hindi, it's okay. Kumbaga, tinatanong ko lang if you are open to dates because I wanna see your perspective kasi in having a relationship or a potential relationship with someone. Like yung nangyari kasi sa inyo before, hindi mo siya gusto ko niya. Pero yun kasi yung part na, Rina, na in order for you to really know a person or in order for you to
have the feeling na hinahanap mo before ka mag-embark into a relationship is kakailanganin mong magbukas ng pintuan mo. You need to give people a chance to impress you, to be there for you, or to capture your heart. Kasi kung sa unang meet up pa lang, hindi mo muna papansinin or hindi mo na lang muna talaga hindi mo talaga i-entertain kasi una pa lang parang feeling mo, ay, ayoko nito. No, I don't like. Pero hindi mo siya binigyan ng tsansa, baka dumating na naman yung point katulad nito na there could have been something if only you gave that guy a chance to knock on your heart. Oo. Yung, alam mo yung ganong feeling, Rina? That's why I'm telling you, or I'm asking you kanina, do you go out on dates? Kasi I want you to give your chance to be happy. Give yourself a chance to be happy. Kasi maganda yung nasa idea mo na I believe in destiny. Yes, I do believe in destiny too. Pero I also believe in the fact na we create our own destiny. Na tayo yung piloto ng sarili nating eroplano. So, hindi mo pwedeng ipaubaya na lang sa langit lahat ng matchmaking for you. Sometimes, you really have to put up a certain effort in order to achieve something. I'm not saying na you are too, sabihin na natin, hindi, dun tayo sa totoo, behind na to love. Behind na to sa dating scene. You have to open your heart. Oo, you have to open your heart, love. Kailangan mo nang i-open yung sarili mo to know people. I'm not telling you na magpakawala ka na, mag-embark na sa relationship, may hinahabol ako. Hindi naman sa ganun yung sinasabi ko, Rina. But all I'm saying is, kunyari, meron nagkakagusto sa'yo, pero at the moment, hindi mo pa naman siya trip, hindi mo naman siya bet. Kumbaga, wala namang spark, walang chemistry. But then again, insistent siya, persistent yung tao, you let that person in kasi you'll never know what can happen eh. You'll never know kung ano yung pwedeng maluto because of that persistence eh. Hindi mo alam kung ano yung pwedeng mangyari along the way kung hahayaan mo lang yung taong yun to impress you. Maybe that person is not really good sa first meet, pero he's a good conversationalist. Magaling siya makipagkwentuhan, malalim mag-isip, masayang kasama, hindi boring. Those areas of characteristics, hindi mo yun malalaman at first meet. Hindi mo yun makikita sa unang pagtingin. Yun ay yung mga mararamdaman mo lang kapag binibigyan mo na ng tsansa yung tao. Pero ano po kasi hindi nga siya gusto, di ba? So, kaya hindi nga nag-react sa kanya. Oo, love. Pero since you are single kasi, since wala ka namang commitment to anyone, and wala ka pa namang responsibilities in life, which is a family or kids, you could have just let that man converse with you. You could have just let yourself be loved or appreciated by someone. Hindi naman masama yun eh. Hindi naman masamang, kumbaga, tumanggap ng umaakyat ng panliligaw eh. Kasi hindi lahat naman ng wala pa naman. Oo, hindi pa naman paano mo naman kasi siya manliligaw sa'yo or paano ba naman siya magkakaroon ng chance ang manligaw sa'yo? Doon pa lang sa crush pa lang, natitipuhan ka pa lang, shutdown mo na. Diba, love? That's what I'm telling you, love. You have to open yourself. Kasi kung naghahanap ka ng instant spark, instant chemistry, o yung tinatawag nating love at first sight, it doesn't always happen. Kasi you fall for the person because of their attitude, because of their behavior, because of their ugali. Not merely because of their physical presence or the way they text, the way they chat. Hindi sa gano'n na fall in love ang tao. Na-fall in love ang tao once nakilala na nila ng maigi yung tao. So, you have to give yourself a chance na mag-go out on dates or makilala sila or makachat sila. Kahit hindi mo pa trip or type sa unang meet, ano lang naman yung i-entertain mo lang. Nas pag sinabihan kang, ang ganda mo, thank you. Hindi mo siya medyo type. Pag tinanong ka, kumain ka na ba? Sagot ka lang, oo, kumain na ako. Okay, gano'n. Oo, maging conversationalist ka lang, love. Hindi mo kailangan magpakita agad ng emosyon na, yes, type mo ako, gusto mo ako, bet ako. Hindi ganon. Kailangan mo lang i-open yung sarili mo kasi you don't want to put up an aura na sobrang suplada mo or high ng standards mo. Kasi tulad kanina, 'di ba? Sa unang beses pa lang kitang
naringga na no boyfriend since birth ka, ang unang-unang pumasok sa utak ko, ang taas ba ng standards mo? O, diba? Hindi naman po. Oo, yun nga eh. Naman. Oo, that's how it looks like. Lalong-lalo na sa the way you shut people down, that's how it looks like. So, kung ako, lalaki, I really want you, but I'm gonna be scared to even talk to you. Oo. Parang matatakot akong mag-first move sa'yo kasi parang unang hello ko pa lang sa'yo, yung hagod mo sa akin mula ulo hanggang paa. Pag hindi ako pumasa sa hagod na yun, wala na. Ganun po. So, Pero ano po, kapag halimbawang magustong maranasan yung blind date, mayroon din kayong mga yung mga program na ganyan. walang blind dating dito, love. Kasi, kumbaga, this is something you do naturally, Rina. You don't depend on programs to meet people. Pero sabi nyo nga po, di ba, kayo, sabi mo, pilot of your life. So, kailangan, pag sa program nyo maghanap, hindi pwede. Love, kasi I don't do that. Kasi kung sa programa akong magtanong ng kung sino-sino, Rina, baka kung sino-sino lang din yung mantrip sa'yo, di ba? I don't want that. I don't want that harm to come into you or onto you. So, let's not do that in this program. All I'm saying is, Rina, itong dating na gusto mo, you can tell it to your friends. Sabi mo, guys, sa mga friends mo, uy guys, baka naman may kilala kayo dyan. Baka naman yung asawa mo, may kapatid yan. O diba, kaya may pinsan yan. Ganun ba ang technique? Love, ganun yun. Kasi kahit pa paano. Okay. Oo. Ay, sandali. Since sandali, nabanggit nyo pagtanong-tanong, pwedeng kayo na rin po ang magtanong-tanong sa mga kakilala nyo para for me. Love, ganito For sure na. Wait lang. You listen to me. I'm telling you to open yourself, but I'm not telling you or I'm not advising that you should be cheap. Wag ganyan. You don't sell yourself short. Love, you let people come to you. You just have to change how you look at people and people will come to you naturally. You just have to open yourself up. Hindi mo kailangan na sabihin sa kanila or mag-put up ng sign na, hey guys, I'm single and ready to mingle. Hindi ganon. Hindi ganon, love. Yung tipong makakaharap mo lang, uy, baka mayroon kang, hindi naman sa ganon. Kumbaga, let it come out naturally. Kumbaga, kunyari, tayo, magkaibigan, Rina, tatanungin kita, uy, Rina, how are you? Kamusta ka na? Meron na bang mister ang Rinang yan? Pag sinabi mong wala pa nga eh. Hirap nga humanap eh. O kaya wala namang kasing nagtatry eh. Hayaan mo kung mag-initiate ng sabi sa'yo kasi with those tone or sa ganong klaseng pananalita, you are insinuating na ready ka to date. So ako bilang kaibigan mo, ako bilang natuwa ako doon dahil at this age wala ka pang jowa, sabihin ko sa'yo, uy, talaga ba wala ka pang jowa? Meron ako. Sure. Kaya lang, you have to be open to the idea, Rina, with your age. Ito, doon na tayo sa totohanan lang, Rina. Sa age na to and you are looking for someone, malamang sa alamang, may mga magtatry sa'yo na separated. Ano pong ibig sabihin? Separated. Dati nang may pamilya pero hindi nag-work. Oo. No, sa ganitong age siya. Kasi swerte ka talaga pag nakahanap ka ng ganitong age, talagang single din sila. Medyo rare yun eh. Rare talaga. As in, medyo madalang sa patak ng ulan yung pagdating sa buhay mo. Kasi sa buong buhay ko, isang tao lang yung kilala kong no girlfriend since birth. Isa lang yun. Nag-iisa lang yun. And Rina, mas bata pa siya sa'yo. So, kumbaga, you just have to be a little careful, pero a little open. A little of both. Naiintindihan mo ko, love? Kasi mas cautious ka dapat ngayong edad mong to sa dating life mo. If, hindi na nga if eh. Kasi you are looking for someone to be with. Mas maging cautious ka, mas maging maingat ka. Pero, love, do not be afraid to let people in. Oo. Kumbaga kung gusto ka nila, kung tipo ka nila, huwag mo silang pigilang gustuhin ka. Sabihin man natin crush yun, it's something. Nakakatakot ang mukha. Siyempre, alam po ako. Nakakatakot yung mukha. Siyempre, alam. Ay, wow, taray. Medyo judgmental naman po pala si ate, girl.
Oo. Kasi pag may lumapit sa'yo, tapos natakot ka sa hitsura niya kasi na-experience ko yung gano'n. And not expecting na gano'n yung hitsura. Pero natakot na, subukan ko natakot na may lumapit sa akin na gano'n yung hitsura. Okay, is it a date or blind date ba yon? Tapos siya pala yung nakachat mo o on a different Hindi setting naman to? po. Ano to? Bigla lang siyang lumapit at makilala. Ganun. Kung ganun, syempre, Rina, pag sa public place, tapos biglang lumapit sa'yo, medyo iwas ka doon. Ito naman si Rina, Okay. ginagawa naman literal lahat eh. Hindi ganun, love. Hindi ko naman, ang tindi nun. Alam mo yung nakatayo ka lang lumapit, tala ka naman i-entertain mo agad. Syempre, hindi. On a public setting, hindi. Pero if it's a date, I suggest wag mo diyan ibase yung pananaw mo sa buhay na kumbaga kung pangit yung itsura ilalayo ka na. Medyo medyo degrading a bit, Rina. Medyo offensive, Okay. kumbaga. Sandali lang po. May tatanong lang po ako. Ito pong program niyo po hanggang straight po itong 1 week? Ang kit-kit na rin. First time po makarinig. Or ano lang, ngayong araw lang. Rina. First time ko po mapaparinig eh. Oo, love, ilang taon ko na to ginagawa. Mondays to Fridays to 9 p.m. to 12 midnight sa 90.7 Love Radio. Hanggang 12. Mondays to Fridays to love. Sige, Rina, good luck sa dating scene mo. Just be open, love. Huwag mong i-shut down yung mga tao. May tatanong, Ano may pa? tatanong pa po ako. Yung crush ko noon, ibig sabihin ba nun, pag talagang hindi mo siya nag-reply, forever na yun. Love, you can try. You can try and sabihin na natin, you can try and Ano bang message a technique? person. Wala kasing Ano bang technique eh. technique? Rina, come on, girl. Okay. Oo. Nagtatanong ka na, sa totoo lang, Rina, no, nagtatanong ka ng technique sa 30-year-old girl. And that's me. Oo, you're looking for techniques from someone like me. Hindi ako yung tipo ng tao na tawag dito, paano ba kung sasabihin? Pag hindi na ako crush, kinakausap ko pa. Hindi ako yung tipo ng taong ganun eh. Kasi when people are interested with me, I try to open myself to them and see kung saan kami hahantong. Pag alam ko na along the way nang kinikilala ko siya, hindi ko talaga nabebetan, sinasabi ko in a very nice way na I'm so sorry, but I think the both of us won't work, but I'm willing to be your friends. And in fact, we're friends talaga. Yung mga dating nanligaw sa akin, mga kaibigan ko naman ngayon. Hindi ako kasi yung tipo ng taong nagsha-shut down based on what I see. Hindi ako yun. So, nagbibigay talaga ako ng chance sa mga taong kilalanin ako kung gusto talaga nila ako at kilalanin sila kasi alam kong gusto nila ako. At nagsasabi ako ng in a very nice way, nagsha-shutdown ako ng manliligaw in a very nice way kung alam ko na wala talagang patutunguhan kasi wala na nabuboil na emotion sa akin. That's what I do. But in your case, kunyari, itong si crush mo, minimessage mo na at minimessage at lahat. Ayaw pa rin talagang mag-reply. You just have to move on. Kasi maybe that guy moved on already. Kasi yung naramdaman niya sa you before was something lang naman eh. Hindi pa naman deeply in love with you or head over heels with you eh. Crush ka pa lang niya eh. Dahil dun pa lang sa crush na shutdown na siya, siguro he moved on na. Naghanap na lang siya ng iba or dinivert niya na lang yung attention niya or meron ng ibang pumukaw ng attention niya and you just have to be okay with that. Kaya ang tinuturo ko na sa iyo, ang sinasabi ko na sa iyo, Rina, ay yung lessons you can take out of that experience. And that is to open yourself to people even if wala ka pang nararamdamang spark or chemistry with them, i-open mo lang yung sarili mong kilalanin yung tao kasi you'll never know kung anong mabuboil na emotions sa pagkakakilanlan yung dalawa. Naintindihan mo, love? Okay po. Kaya po pala, okay lang itanong, ilang taon na po kayo? Line of 4 na rin po ka? Love, sabi ko sa'yo, you are talking to a 30-year-old girl. Okay. So, ano po? Yung ano po pala, yung nabanggit kong crush ko, pwede niyo siyang tawagan, gano'n, pag ibibigay sa number niya. No, we don't do that in this program. Yes, love.
Pero tingnan niyo din kung sagutin niya yung tawag niyo, magulat siya. May Oo, pero ang tinatawagan ko lang kasi, love, yung willing makipag-usap sa akin at willing mag-open up sa problema. I don't do mix matching. I don't call people out of nowhere. I don't do that, love. Plus, I respect his privacy. You do not do that. Yung give his numbers to strangers kasi that's rude. Kung malalaman-laman niya, kung mamalaman-laman niya na ipinamimigay mo yung number niya on air at siya mismo sa sarili niya, hindi niya gustong mapunta on air, ayaw niya gawing public yung personal life niya, lalo ka mawawala ng tsansa sa kanya kasi you are breaking his privacy. Hindi naman sinabi kung ano yung name niya, di ba? Yung number lang niya kasi since siya naman ay boy. So, nag-enjoy siya makipag-usap sa Love Radio. That's your opinion, pero not his opinion, love. Iba-iba ang Okay. tao, love. Oo. Wag ganon, wag mo din gawin yun sa kanya sa ibang programa, even if may ganong klaseng programa sa ibang stasyon. Wag mo yang gawin kasi nang i-invade ka ng privacy niya. Actually, love, he can file a case against you if ever you'll do that to him. Kasi private number niya yan, love. It's a personal possession and you are giving it away in a public domain nang wala siyang kaalam-alam. So that's rude and that's bad. Okay. Pero pag halimbawa pupunta dyan, night time lang kasi wala kayong program na daytime. Yes po. So love, I have to, kasi kumbaga ang ginagawa mo na sa akin ngayon, ini-interview mo na ako sa job ko. Okay, This is way beyond the type of program I have. So Rina, maraming salamat for... At sandali lang po, isa na lang. Ito po ba yung last number, 29 or 21? Kasi dalawa yung tinext ko, 21 yung huli at 29. 29 po. Okay. Oo. Thank you so much po. Okay, bye-bye. Binaba ko na, love, kasi baka meron pang tanong. Nakakalokang first caller to. One for the books. First time in my life. Nakahanap ako ng ganong caller. First time yan. Ang cute ni ate. True, cute ni ate.